morning again. Andito na naman si Maring Man. Share ko lang po. Maggawa po kami ng custard powder. Ito po siya. Alam niyo ba kung paano gawin to? Kaya alamin niyo po, panoorin niyo lang po yung video na to. Gagawa kami ng custard. Okay. Ito po, 5 kutsarang custard. Nihapon mo. 5 siya. Tunawin muna natin. Tunawin siya sa tubig. 2, Basta man. Napang may 3, 4, 5. Tunawin po siya sa kunting lang po. Na matunaw yung custard. Tsaka merong ilang baso ang nilagay din? 4 na basong tubig. Ganitong baso. Tapos, itong basong to, inipadala na lang ako. lalagyan po natin siya ng milk powder. Gatas. 10 gatas. Pero kung sa isang baso po, katumbas po yun ng 2 kutsarang gatas. 2 kutsara. Kaya gagawin namin 10 para yummy. Creamy siya. 1, 2, Giguba na ni Papang, gibangagan na ni Papang. 5, 6, Dili ba ang portahan? 8, 9, Portahan na sa CR. 10. 10 lang po siya. Ayan, tapos tunawin siya ng tunawin. At saka katumbas ng mga 7 spoon, 7 or 8 spoon na asukal. Depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyong taste. Sila kasi hindi po masyadong matamis. Medium lang. Sa inyo kung gusto nyo ng matamis, dagdagan nyo na lang. Okay. Isabay po natin siya, malamig na tubig po ito. Sabay natin. Copy. Tunawin muna po natin bago natin siya isalang. Salang na po natin. Lalagyan na po natin siya ng tubig. Kung gusto niyo yung halimbawa yung custard niyo nakulangan kayo sa lapot, dagdagan niyo na lang po. Basta tunawin niyo muna yung custard. Ganito lang. Ayan lang po. Update ko kayo mamaya. Antayin siyang kumulo. Dinawag ka? Chat, minit ka na lagot. Kaya ko. Makaragot eh. Silip nga ako sa sinaing dahil para maano sunog.
kumulo na siya. Dandahan. Dito na dahil. Dito na ano. May naman to. Pero hindi pa ito. Motion TV lang. Next. Ito lang siya. Hi guys, ito na po siya. Mananggi daw siya, namugas daw siya. Ito pang hatay. Oh, heaven blue. Heaven blue, ibutang ha. Dati di na mabuak. Lagayan. Ha? Lagayan namin. Dati di na mabuak. Init man good. Pahadlok dati eh. Dito siya mabuak. Siring-siring mo ka ha? Ikaw na lang. Kung sininto. Asirin green sa sulod, heaven blue sa gawas. Isubay anang pintal na to dara sa gawas. Hoy, diwang baya ko. Wala ba ko na naman. Alang nga dulit man akong nahugod o. Siya. 54 na gani ko. 54. Lagi, di pa tayo no? Oh, 54 lagi. Hindi ka matuo. Hi, ano siya? Pisigilay Ano po siya guys? Nagigilay. Yum.